Sa ngayong araw na ito, nagbigay ng babala ang Administrasyong Biden sa Israel na agad na magbukas para makapasok ang mas maraming makataong tulong sa Gaza kung hindi ay maaari itong harapin ang posibleng mga parusa kabilang ang paghinto ng mga pagpapadala ng sandata mula sa Estados Unidos. Isang sulat na magkakasamang isinulat ni Antony Blinken, ang US Secretary of State, at Lloyd Austin, ang Defense Secretary, ang nagpahayag ng panawagan sa Israel na alisin ang mga hadlang sa pagpasok ng tulong sa Gaza sa loob ng 30 araw kung hindi ay maaari itong humarap sa hindi tiyak na mga implikasyon sa patakaran. Ang aksyong ito ay nagpapakita ng patuloy na pressure mula sa Estados Unidos upang tugunan ang krisis sa Gaza, habang ipinapakita rin ang posibilidad ng mga seryosong hakbang na gagawin laban sa Israel kung hindi nito isusunod ang hinihingi. Kinumpirma ng isang tagapagsalita ng US State Department ang pagiging totoo ng nasabing sulat at sinabing ito ay inilaan bilang isang pribadong diplomatikong komunikasyon. Tumanggi si Matthew Miller na magbigay ng detalye ng tanungin tungkol sa mga posibleng kaharapin ng Israel kung tatanggihan nito ang mga kahilingan ng Amerika para sa mas malawak na pagpasok ng makataong tulong. Ayon kay Miller, ang isang naunang sulat na isinulat ni Blinken noong April ay nakatulong upang mapalawak ang daloy ng makataong tulong papunta sa Gaza. Ipinapakita ng pahayag na ito na seryoso ang Estados Unidos sa kanilang mga panawagan, ngunit pinipiling panatilihin ang detalye ng mga posibleng hakbang bilang bahagi ng diplomatikong proseso. Patuloy na isinasagawa ng Israel ang kanilang opensiba sa Gaza, kung saan 50 pang mga Palestino ang nakitil sa mga airstrike nitong Martes. Ayon sa mga health official ng Palestine, hindi bababa sa 17 katao ang nakitil ng mga putok ng Israel malapit sa Al-Fallujah sa Jabalia, ang pinakamalaking refugee camp sa Gaza. Samantala, 10 iba pa ang nakitil sa Bani Suhaila, sa silangang bahagi ng Khan Yunis, sa Timog Gaza, nang tamaan ng misail ng Israel ang isang bahay. Kinagabihan noong Martes, iniulat ng Gaza Health Ministry na isang doktor ang nakitil habang tinutulungan ang mga napinsalaan ng mga pag-atake ng Israel sa Al-Fallujah sa Jabalia. Ayon sa kanila, ang opensiba ng militar ng Israel sa Gaza Strip ay kumitil na ng mahigit 40,000. Ang mga bilang na ito ay patuloy na nagdadala ng pansin sa lawak ng pinsala at epekto ng digmaan sa mga sibilyan sa Gaza, na patuloy na tinatamaan ng mga opensibang militar ng Israel. Sinusuri ng Israel ang sulat na ipinadala ng US Secretary of State Antony Blinken at Defense Secretary Lloyd Austin na nananawagan sa Tel Aviv na pagbutihin ang makataong sitwasyon sa Gaza o harapin ang posibilidad na mawalan ng tulong militar mula sa Estados Unidos, ayon sa isang opisyal ng Israel. Ayon sa opisyal ng Israel, siniseryoso ng Israel ang usaping ito at may intensyon na tugunan ang mga alalahaning itinampok sa sulat na ito kasama ang aming mga kaalyadong Amerikano. Ang sulat na may petsang linggo ay nagbabala sa Israel na kailangang pag-aanin ang makataong kalagayan sa teritoryo ng Gaza sa pamamagitan ng pagpapaluwag sa mga limitasyon sa pagpasok ng tulong sa loob ng 30 araw. Ang liham na ito na naglalatag muli ng patakaran ng Estados Unidos ukol sa makataong tulong at pagpapadala ng armas ay ipinadala sa gitna ng lumalalang kondisyon sa Hilagang Gaza at isang airstrike ng Israel sa isang tent ng ospital sa gitnang Gaza na kumitil ng hindi bababa sa 4 na katao at nagdulot ng sunog sa iba pa. Ayon kay Matthew Miller, tagapagsalita ng State Department, isang kahalintulad na liham mula kay Blinken noong April ang nagresulta sa mas maraming makataong tulong na naipadala sa Palestine, ngunit hindi ito nagtagal. Sa katunayan, bumaba na ng mahigit 50% mula sa pinakamataas na antas nito, sabi ni Miller sa isang briefing, iniulat ng Associated Press. Dagdag pa niya, si Blinken at Austin ay kinikilala na kailangang malinaw na iparating sa gobyerno ng Israel na may mga pagbabago silang kailangang gawin muli upang mapataas ang antas ng tulong na pumapasok sa Gaza mula sa napakababang level nito ngayon. Upang magpatuloy na maging qualified ang Israel para sa foreign military financing, kailangang tumaas ang antas ng tulong na pumapasok sa Gaza sa hindi bababa sa 350 truck kada araw. Kailangan ding magpatupad ng karagdagang humanitarian pauses ang Israel at tiyakin ang mas mataas na seguridad para sa mga lugar na pinagkukunan ng makataong tulong, ayon sa sulat ni Austin at Blinken na unang iniulat ng Axios. Sinabi ni John Kirby, White House National Security Spokesperson, na ang sulat ay hindi inilaan bilang isang banta. Ang sulat ay simpleng paraan upang ipahayag ang agarang pangangailangan at ang seryosong damdamin namin ukol sa pangangailangan ng isang dramatikong pagtaas sa makataong tulong. Ayon naman sa isang ulat, nilinis ng mga tropang Israeli ang mga landmine at nagtayo ng mga bagong harang sa hangganan sa pagitan ng okupadong Golan Heights at isang demilitarized strip na katabi ng Syria. Ipinapakita nito na maaaring palawakin ng Israel ang kanilang mga operasyon sa lupa laban sa Hezbollah habang pinapalakas ang kanilang depensa.
Ayon sa mga security source na nakapanayam ng Reuters, ang hakbang na ito ay nagpapahiwatig na maaaring layunin ng Israel na umatake sa Hezbollah mula sa mas silangang bahagi ng hangganan ng Lebanon, habang nagtatayo ng isang ligtas na lugar kung saan mas malaya nilang mababantayan ang kilusang armado at mapipigilan ang anumang pagpasok mula sa Hezbollah. Ayon sa ulat ng Reuters, pinalakas ng Israel ang pag-alis ng mga landmine kasabay ng pagsisimula ng kanilang ground incursions noong October 1 upang labanan ang Hezbollah sa mabundok na teritoryo na naghihiwalay sa hilagang Israel mula sa timog Lebanon na humigit kumulang 20 kilometro sa kanluran. Sa pamamagitan ng pagpapalawak ng kanilang operasyon sa silangan, maaaring higpitan ng Israel ang pagkontrol nito sa mga ruta ng supply ng armas ng Hezbollah, na ang ilan ay dumadaan sa Syria, ang silangang kapitbahay ng Lebanon at kaalyado ng Iran. Ayon kay Navar Saban, isang conflict analyst mula sa Harmon Center na nakabase sa Istanbul, ang mga operasyong ito sa Golan Heights, isang mabundok na talampas na may sukat na 1,200 square kilometer na tanaw din ng Lebanon, at hangganan ng Jordan ay tila paghahanda para sa mas malawak na opensiba sa Lebanon. Lahat ng nangyayari sa Syria ay para pagsilbihan ang estratehiya ng Israel sa Lebanon. Ang pag-atake sa mga ruta ng supply, mga bodega, at mga taong konektado sa supply lines ng Hezbollah, sabi ni Saban. Samantala, sinabi ng militar ng Israel na hindi sila nagbibigay ng komento ukol sa mga plano ng operasyon na nagpapahiwatig ng pagpaplano ng mga estratehikong hakbang na may layuning pabagsakin ang Hezbollah sa pamamagitan ng pagputol sa kanilang supply ng armas at logistik. Si Benjamin Netanyahu naman punong ministro ng Israel ay nagpahayag kay Pangulong Emmanuel Macron ng France sa isang tawag sa telepono noong Martes na tutol siya sa pagsang-ayon sa isang unilateral ceasefire sa Lebanon ayon sa opisina ni Netanyahu. Ang tawag na ito ay kasabay ng pagtaas ng pressure ni Macron sa Israel upang sundin ang mga desisyon ng UN na sinasabi sa kanyang gabinete na huwag kalimutan ni Netanyahu na ang kanyang bansa ay nilikha sa pamamagitan ng desisyon ng UN. Samantala, sinabi ni Giorgia Meloni, punong ministro ng Italy, na bibisita siya sa Lebanon ngayong Biyernes habang humihiling siya ng mga security guarantee mula sa Israel para sa mga tropa ng kanyang bansa doon, ilang araw matapos atakihin ang mga kampo ng UN peacekeepers. Bagamat malakas ang suporta ng gobyerno ng Italy para sa Israel mula noong pag-atake ng Hamas noong October 7, mahigpit nitong kinondena ang mga pag-atake sa UNIFIL at ang panawagan ng Israel na umatras ang mga peacekeepers. Nag-anunsyo rin ang UK Foreign Office ng mga sanksyon laban sa 7 organisasyong sumusuporta sa mga iligal na Israeli settlers sa West Bank. Ngunit hindi nito pinatawan ng parusa ang 2 extremist member ng gobyernong Israeli, sina Bezalel Smotrich, Finance Minister, at Itamar Ben-Gvir, National Security Minister. Sa Ireland, sinabi din ni Simon Harris, ang punong ministro, na hindi maghihintay ang bansa para sa aksyon mula sa iba pang miyembro ng EU kaugnay ng mga extremist Israeli settlers. Kasalukuyang tinitingnan muli ng Ireland ang posibilidad na bumalangkas ng batas na maaaring magharang ng mga import na mula sa mga okupadong teritoryo. Ayon naman sa pahayag ng Israel Defense Forces sa X, tinamaan nila ang isang underground strategic weapon storage depot ng Hezbollah sa Dahiyeh area sa timog na mga suburb ng Beirut. Ito ang kauna-unahang pag-atake sa lugar na ito sa loob ng ilang araw. Ayon sa mga ulat, narinig ang pagsabog at nakita ang makapal na usok mula sa mga gusali sa Haret Rake pagkatapos ng atake, ayon sa AFP. Ilang sandali lamang, may isa pang pag-atake na naganap sa parehong lugar, bago ang mga atake na nawagan ng IDF sa mga residente ng isang partikular na gusali sa timog na bahagi ng Beirut na agad na lumikas, na may babala sa social media na tatamaan nila ang mga target ng Hezbollah doon sa lalong madaling panahon. Samantala, sinabi ni Sheikh Naim Qassem, pansamantalang leader ng Hezbollah, na nakatuon ang grupo sa pagpapahirap sa kanilang kalaban sa pamamagitan ng pagtama sa Haifa at iba pang bahagi ng Israel, kabilang ang Tel Aviv. Nangako siya sa isang televised speech na tatalunin ang ating mga kaaway at palalayasin sila sa ating mga lupa. Ito ang kanyang pangatlong paglitaw mula nang makitil si Hassan Nasrallah, ang leader ng Hezbollah, sa isang airstrike ng Israel sa timog na bahagi ng Beirut. Samantala, sinabi naman ng opisina ni Benjamin Netanyahu na tanging Israel ang magpapasya kung paano tutugon sa missile attack ng Iran nitong nakaraang buwan, bagaman handa silang makinig sa payo mula sa Washington. Ang pahayag ay kasunod ng mga ulat na siniguro ni Netanyahu kay Pangulong Joe Biden na hindi susugod ang Israel sa mga site na may kaugnayan sa nuclear program ng Iran o mga oil field bago ang eleksyon sa US. Itinanggi ng opisina ni Netanyahu noong Martes ang anumang ganitong pangako. Ang foreign minister naman ng Iran, si Abbas Araghchi, ay bumibisita sa Jordan, Egypt at Turkey
bilang bahagi ng diplomatikong pagsisikap ng Tehran upang tapusin ang pagkitil at krimen at agresyon, ayon sa tagapagsalita ng Iranian Foreign Ministry sa isang post sa X.